Good morning. At yun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga pre. At nandito tayo sa ngayon sa kusina. Nagluluto ng pang-almusal. Ang niluluto ko ay bulalo. Yun, habang yung dalawang kasama ko ay tulog pa. At siyempre, sinasabayan tayo natin ng pagkakape. Yun mga pre. At kumukulo na yung niluluto kong bulalo. Bulalo na noodles. Lunes pa lang ubos na yung budget namin mga pre. Kaya yun. Wala. Hindi naabot ng linggo. Kaya puros na lang utang. Kaya tis muna tayo sa bulalong noodles. Yan mga pre, may trabaho kami ngayon mga pre. Buti na lang may work. Wala tayong pambayad ng utang. Puros utang na tayo mga pre. At shoutout nga pala sa kapatid ko, si Ann. Birthday niya ngayon, dyan sa may Aurora Hill, Baguio City. Happy birthday, Kabagis. Ann, yun. Enjoy your special day. Uy, English. Birthday niya ngayon. 21. Hindi ko alam kung anong ilang taon siya ngayon mga pre. Ayun, happy birthday. Yun mga pre, kain muna tayo mga pre kasi anong oras na? Kasi 7:30 yung pasok natin. Ayun. Kita-kits na lang mamaya mga pre. Yun mga pre, tapos na tayo kumain at tapos na tayo na rin tayo nagbihis. At yun, naghugas lang tayo, hindi tayo naligo. Sayang yung kapugoy natin, pag naligo tayo matatanggal. At yun mga pre, papasok na kami sa trabaho. At kita-kits na lang mamaya mga pre. Yun mga pre, naglalakad na tayo. At papunta na tayo sa trabaho ngayon. Nadaanan na natin yung bahay na yan, yung bahay namin na malaki. Mansion. Sama kasi Uncle Lupe. At yun mga pre, malapit na kami sa working area. At hanggang dito na lang muna pre, kasi bawal yung cellphone doon. Kaya kita-kits na lang mamaya mga pre sa lunch break. Yun mga pre, tapos na kami sa trabaho. Pauwi na kami. At umuulan. Ay ambon na lang mga pre. At kumakain ako ng bayabas. At ako ay nagugutom. Buti lang tumila yung ulan mga pre. So mga pre, malapit na kami. Buti na lang wala na yung ulan. Nilalakad lang namin pa uwi mga pre. Malapit lang naman. Pre, nandito na tayo sa boarding house. At kararating lang natin. At magpapahinga lang tayong konti. Maliligo. Naligo na ako kanina ng tanghali. At maliligo ulit ngayon kasi pinawisan tayo maghapon mga pre. Kasi ang init. Tapos umulan kanina. At nabutan pa kami ng ulan sa daan. Kaya hindi ako nakapag-vlog na maayos. Yun mga pre. Yun mga pre. Kakain muna tayo ng saging. Nagutom tayo maghapon mga pre. Hindi tayo nakakain ng maayos kanina tanghali. Sobrang init kanina mga pre, grabe. Tapos umulan pa kanina. Hanggang ngayon. Ay ambon lang ngayon. Kanina naputang kami sa daan. Nakakagutom tumayo maghapon. Sakit sa paa. Pero kailangan kasi naman trabaho kailangan natin ng kumayod. Yung mga pre, hanggang dito lang muna. At ako'y magpapakain ng kalapate. Yun, yung kalapati ko ngayon, dalawa na sila. May asawa na yung yung babaeng kalapati. Kaya bumili yung pinsan ko ng lalaking kalapati. Yun.
Bye-bye mga pre. Hanggang dito lang. God bless and see you sa next vlog. Bye-bye.